Abi, anong pangalan mo? Angela. Angela Andre. Kakilala mo si Andre? Kaibigan. Okay. Dito tayo. Angela, kapag mahaba yung sa'yo o yung pinakamagkasumbilang yung sa'yo, magkakaroon ka ng... Okay na ka sa muli ba? Hello. Okay, ate, hindi lang magsalita. Ano? Testing. Ready, Angela? 1, 2, 3, go! Happy birthday, Andre! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 26 pa lang mga